everyone, welcome back to my channel. My name is Krista. In today's video, I'll be doing a makeup look using these two products from BLK and Colorette. So if you want to see more, just keep on watching. For the foundation, I'll be using the BLK Cosmetics All Day Matte Liquid Foundation in the shade Sand. So, yung pinaka-bottle niya looks classic and simple. Reminds me of the Maybelline Fit Me Matte and Poreless Foundation. Ngayon yung sa pump, medyo nag-struggle ako and kailangan ko pang i-open yung pinaka-bottle para makuha ko yung product sa loob. Yun yung downside. Now, for the box, ang ganda ng box niya, attractive talaga lalo na sa mga girls na mahilig sa ganitong kulay talaga. Consistency niya, hindi runny, medyo stick yung kanyang consistency. Yung finish niya, hindi masyadong matte, merong konting sheen. And then madali din siyang i-blend using your fingers and using a damp sponge. Maganda yung effect niya, flawless tingnan. I can say na pwede ko siyang i-substitute dun sa favorite ko na Benefit Hello Happy Foundation. Hanggang napapakinis lang yan tingnan yung skin. Parang may skin but better. And then yung coverage niya, I would say na medium to full coverage yung naibibigay nito. Buildable naman kasi yung product. There are 3 shades, Porcelain, Honey, and Sand. Yung honey yung darkest, yung porcelain may pagka-pink yung undertone while yung sand medyo may pagka-yellow. And ito yung saktong shade sa akin lalo na sa personal. Yun nga lang hindi ko alam bakit masyadong light yung register niya sa camera. Tapos ako mag-makeup around 12 noon and then kinunan ko yung video ng 8:29 ng gabi. I would say yung oil control niya is average lang. Pero pag nag-oil up ka dito, hindi yung greasy tingnan na oil. Hindi ko alam for me parang nakaka-glow pa yung pagka-oily niya. Maganda tong foundation na to. Kasi pag yung after mo mag-blot, parang bagong lagay pa rin yung foundation mo. And no need to powder. Talagang ang ganda pa rin talaga. So, mare-recommend ko tong foundation na to. And for its price na $499, I think worth it siya sa performance. Pero yung sa packaging sana maging maayos yung sa pump. Next is yung Colorette Colortint in the shade Dione. Ito, nagustuhan ko rin to. Grabe, as in, sobra ko tong nagustuhan. Kasi, ang dali niyang i-blend. Ako talaga, hindi talaga kasi ako gumagamit ng lip and cheek tint. Kasi nga, sabi ko, parang nag-iiwan ng mark sa pisngi. And, ang hirap i-blend. Pero ito, sobrang daling i-blend. Siguro dahil nga oil-based siya. And then, sa unang lagay, medyo bright siyang tingnan. Pero give it ilang seconds, magto-tone down siya. Tapos in fairness, matagal din siya bago mawala. Sa akin, around 8 hours siya bago nag-fade. Meron din siyang mabangong scent, parang vanilla yung nangaamoy ko. Pero eventually, pagkalagay mo, nawawala rin naman. And ngayon, tinry ko siya kung pwede siyang gawing eyeshadow. And yes, pwede. Madali rin siyang i-blend kahit sa eyelids. Kaya lang talagang tatansyahin mo yung amount na ilalagay mo. And same sa cheeks, matagal din bago siya nag-fade. Actually, pag uwi ko nga nandun pa rin mas bright pa nga siya kaysa dun sa cheeks ko. Ang downside is yung packaging. Parang sa nail polish, babasagin, pati yung applicator. You really have to be careful pagdating sa packaging nito.
For its price na $249, I would say na yung performance niya is okay din, as in sobrang okay. And then matagal mo na siyang gagamitan kasi a little goes a long way talaga. Marerecommend ko to sa mga taong nagmamadalit naghahanap ng multipurpose na product. Going back to Colourette Colourtint in the shade Dione, ginagawa ko ngayon siyang lipstick, and I would say na hindi niya masyado in-emphasize yung pagka-dry ng lips ko dahil nga siguro oil-based siya. So, ito yung final look. And for me, yung mga nireview kong products kanina, talagang mga nagustuhan ko yun. And I think i-add ko yun sa mga favorites ko. So, ayun. Thank you for watching. God bless. Please like, comment, and subscribe. Thank you again. Bye!